guys, welcome back to our channel, and today we will cook salmon. What is it called, Mommy, again? Sinigang na salmon. Sinigang na salmon, and Ito yung mga ingredients namin. What is called again? Talbos ng kamote. Talpas ng kamote, sili na mahaba, sibuyas, Bawang or garlic. bawang or garlic, ano tawag dito? Same pa rin. Ito ay hipon. At saka salmon, eggplant, tomato, at okra. So, may butter din tayo dito at may Mangga kami. Mamaya kakainin. At saka may bagoong. Kasi magmumukbang kami, guys. Ang unahin namin ngayon ay Tutulungan ko po si magsisigang. Mama magluto. Magsinigang isda kami. Ito po ang sinigang. Sinigang mix. And Kailangan ba ng asin dyan? yes, baby. And let's go! Start! Let's start! Ngayon, nagpapainit na kami ng kawali. Kasi magluluto na kami. At Ngayon, iba kasi yung way ko pag luluto ng sinigang. Una, ginigisa ko muna yung sibuyas, bawang, kamatis. And then, that's it. Yun na. Panoorin nyo lang po mamaya. Lagay natin ang mantika. So, hindi ko pa alam kung ang damihan ko pa. Okay, go. Sabi mong stop. Okay. Okay, go pa. Go. Go. Oh, enough. Then, The next is kalat-kalat. next, antayin natin mag-heat ng mantika. Yan siya, guys, kumakalat siya. So, yan, lalakasan yung mama ko at yung apoy. Pag mainit ng mantika, ilalagay na ang onion muna. Onion. Ito. Yes, I know. Itong purple. So, ano na siya? Okay na? Lalagay na po ang sibuyas or Careful po onion. tayo. Careful, baby. Okay, buhos mo na. Yan. Then, pwede na yung bawang. Ito. Ito na itong dalawa. No. Yan, ito lang. Ito yan. Ito lang. Opo. Bango ng amoy. Baka busog na po tayo guys sa amoy. Kasi pag ano po si mama, ito yung nagluluto po siya na, busog na po siya sa amoy. Hindi hirap mag-camera man. Then, lagay mo yung guys, bakit hindi madumi na sa gilid ng kawali? Hindi ko magkakaroon dito. Kawali ba na? Kamay mo naman. Kamay ata. Opo. Yan. Bilis. Ay, isa-isa. Bilisan mo na. Sa maliit na upuan kasi hindi daw niya abot. Ngayon, ilalagay na ang Salmon. isda. Kaya kasi nakagisa ang isda.
hirap magluto ko, nagkakamera, ikaw pa nag-aano. Baby, hold mo to, baby, baka dumulas yung kawali. Ito. Yan, hawakan mo. Yan. Baka mag-ingot shot ako, baka galan. Tapos nag-vlog na pagkain. Tayo lang natin ang 1 minute. tapos tapan na natin saglit. 1 minute muna. Ngayon, lalagyan muna natin ng konting just a little bit of salt. Mix it. Just wait. Kasi guys, yung salmon mabilis lang po siya maluto. Mabilis lang po po. Saglit na. Ngayon, nalagyan na natin ng water. Just wait. Ngayon, lagyan na po natin siya ng tubig. Just lang, ganyan. Then, papakuluin natin. Papakuluin natin siya. Hintayin natin natin kumulo. Then, ilagyan na natin itong mga gulay. Just wait. Ay, wait lang. Ilalagay ko na pala tayong sinigang. Nakalimutan. Kasi guys, alam nyo, pag nagluluto ako, nilalagay ko na to. Ito, sinigang with gabi. Nilalagay ko na siya habang pakulo siya. Konti lang naman itong isda. Buksin ko na nga. Yan. Antayin natin kumulo. Just wait lang. Lagyan na siya ng asin kanina. Antayin natin kumulo. Okay. Ayan, kumukulo na po yung niluluto natin. Kaya konti. Lagyan na natin yung gulay. Ayan, kumukulo na siya. Pwede na natin ilagay ang gulay. Buhos na natin to. Ay, sorry. Kasi mabilis lang po kasi itong salmon eh. Kunti lang po yung gulay namin. Takpan natin. So, lalagyan na po natin ito. Itong Okay, go. paano ito ilagay? Ano nga? Lapit mo dito. Lapit mo yan. Diyan. Ayan, takpan natin. May konti-konti ng tubig. So, takpan natin siya sa sink. Takpan natin siya.
Ngayon, lalagyan na po natin ng konting asin. Kasi kanina nilagyan ko na po siya ng salt. Ngayon, titikman natin kung okay na yung alat niya. Kasi yung sinigang mix ay may alat na rin po yun. Ngayon, titikman po natin kung sakto po yung alat. At tikman din ako, mami. Yes, baby, just wait. Ayan. Yummy. Okay na din. Huwag na lagyan. Kanti lang. Hindi pang salt. Kanti lang. Just a little salt. And Ako pa yung nagkakamera dito kasi yung luluto ko si mama. mag-intin na konting Pepper. paminta. Mangha. Labat na ang cellphone. So, charge mo muna namin to. Okay. Dahil nalubat ang cellphone ko, ito muna ang gamit namin. Ito, maluluto na po siya, guys. Sakto na po yung alat. Konti na lang. At mamaya ay magluluto ulit ako ng kanbushi. Diba? Talakas na po kayo. Nagugutom na po ako. Ito po yung ipon. Madilig. Ayan, yung ipon. Garlic. Ayan. I-babatter ko siya at saka may ilong kanila at may dugong ako. Mamaya. Ang gablat na. Okay. Okay, it's enough na. See you guys! Ngayon, magluluto tayo ng butter shrimp. Hinaan nga natin ng hapon. Kaya baka nasunog. At nagluluto ako ng butter shrimp, guys. Konti lang. Then, ilalagay ko yung butter. Ay, nag-melt na yung butter ko. Kaya napasok ko ng kalabas. Nag-melt na yung butter ko. Lagyan natin ang shrimp. Malinis kamay ko, guys. Yummy. Yan ang mga hita namin. Ayan guys, tinanggalan ko siya na yung ano nila, kinakain na. Yung bagang titipan nila. Lalagyan po natin siya ng konting. Lalagyan natin sila ng konting sugar. Konting salt. Black pepper. Just a little black pepper. Kasi ayun clear na mahang. Oops, enough. And I just a little water. Let's see. May walang kapit po. Maliit na lang yung kawali. Maghanap na ako nito. Yummy.
Butter. Kasi gusto namin ng butter. Ni Claire. Gusto ko ng butter. Maraming butter. At gusto namin maraming sabaw. Masabaw. Masabaw ng konti kasi alas-chef tayo, alas-chef. Since na guys, wala na si Claire dito. Sumuko na yung assistant ko. Yan, nagtito na to. Tignan natin kung tama yung tamis tsaka alat niya. Yummy. Konting asin. Medyo mataba. But let's eat. Tapos na. Luto na siya. Lilipat na natin kasi magluluto pa ulit ako ng luto yung bagoong. Hindi nyo guys. Sige guys, konti na. Tama na to. Okay na siya. Gusto namin ng masabaw. Okay, that's it. Gusto natin ng ako. Yummy. That's it. Okay. Yan, maglulutuin ko ulit yung nabili kong bagoong kasi medyo maalot siya. Hindi ko type yung lasa. Masarap naman siya. Ayaw mo. Tamis. Alat at matamis-tamis. Hindi ko na lang siya lutuin sa namin ko. Lutuan ko na. Suwek. Yung mantika. Yan. Para sa bago na try pa natin ang sa mga. Yes, yan, bagoong. Ano guys, pag bumibili ako ng bagoong na gawa na inuulit ko ng dito. Kasi may sarili akong timpla. Na gusto ni Claire. Nakala. Kaya lagi na. Kaya. Ay, mga okay. Hindi gusto mo ito. Ito, okay mga. Okay na, okay na. Hindi na rin mo. May anak mo kan. Ini asli ko kasi makawala siya. Cooking bar. Samsung dapat. Sorry. Kaya nasisilan ko wali. Dahil ito yung gamit ko sa akong. Hindi na wala yung pake natin. Ano ka nandun? Nandun ko para mag-ano yung masukat. Okay. Bye-bye. Hi guys, welcome back to the channel. Ngayon, mumukbang daw kami ng isda at hipon. At saka mangga. May mangga kami, may bagoong kami, may hipon, may sinigang na salmon. Kasi gusto ko itong hipon. Nahulit ako dito ng hipon. May sit na. Kanin. Dito kanin daw. Abot. Masarap. Hindi naman tumukbang kasi. Tanghalian namin. Tubig. Tanghalian namin guys. Ang sarap ng sabaw. Sarap ng luto ni Mama. Bola. Ang ingay ng pusa. Tito yung cellphone ah. Linag mo na din ba yung pusa? Hindi ko. Bablog na namin live. Nakapulit ka ng tatlong chikiting. Chikiting-ting. May sabaw pa dun sa akin.
isda lang siya. Kaya mga natin, nabi mo din ba? Nagda. Wala lang. Kapag ang tubig. Hindi gulay. Balikan mo. Ito ka lang nilagay ng ano dito. Ng balikan ko. Ay, ate, black water to. Hindi ba tayo mag-water? Maligas din ako. Ano ba yun? Walang ngayon eh. Walang ano kayo mag- Walang sausawan. Walang sausawan. Walang sausawan. Ano tawag? Hindi pa. Bagoong. Punta din yan. Walang water. Bang Check naman yun. Wala akong sarap. Kaya, Ito pa na. Ano ito? Bayan kumain ng mga Pilipino, pagkamay. Sabi mo dito si mama, gutom na ako. Si amoy ko na. Ano na amoy ko na. Ano pag-usapan natin yun? Kumain lang. Ay lang. Tuloy sa namin. Record. Hindi ka mag-iipon. Hindi na pag-usapan. Ano? Ito bigyan mo daw siya ng ano dito. Mangga. Ang ganda ng ano. Mukbang ko eh. Hindi naman tumukbang eh. Ano ba ang mukbang? Ano sabihin nun? Yung ko, yung sabihin. Bigay mo. Bumukbang ng pagkain habang kumakain. Nagsasalita. Mukbang ba yun? Ayoko nang bagoong naman siya. Dito, Jules. Ang bagoong. Lapit mo. Ang bagoong. Mana? Si kuya walang ano. Kuya, ano ba yung pagkain mo? Hindi ko yung sikil. Magdami! Mapit dito. Ang sarap. Ang kanya. Ito pa mo, mami. Dito. Nilagyan ng hikot pero kumain na. Ito yung mahal. Pareho lang naman yun. Hmm? Bagoong pa kanito. Pareho lang. Yung mga may pulis ah. Kaya kumain ng hikot pero kumain ka ng bagoong. Ano kaya yun? Ito lang. Dito. Ang favorite guys, dati. Dati lang. Ano ba na-focus ng kanila sa amin? Tama ka. Kita ka dyan. Hindi tayong mukha ko. Nilagyan ko na lang ng emoji yan. Okay, kumain naman lang. Ito ang sarap ah. Ayoko nang bagoong. Ang ahang. Sarap guys. Sarap. Ito ng bagoong eh. Hindi to, ulit yan eh. Ang Hindi ko ahang. lang sarap. Hindi sa kulay tapos lang. Hindi naman ako eh. Ay, nalagyan sa ano. Nalagyan sa shrimp na. Sa golden cream. Ako lang. Bale. Hmm. Parang wala pa yung lasa. Kuya, ano ba kinain mo kuya? Mangga. Fish. Mangga ko. Ay, gulay. Ano kuya? Kaya naman ako lang. Di ba sila kumakain ng okra? Di ba kumakain sila ng okra? Hindi ko naman eh. Dati na ako natapos. Ang bilis mo naman kumain. Hindi ka matapos. Malapit na nga matapos, daddy eh. Ito ka bagoong mami. Minsan tayo na kami kumakain, minsan nagkwentuhan kami. Ano pagkwentuhan nga natin? Kamusta naman ang mga games nyo? Okay lang. May asama kayong medal this year? Yan. Hmm? At madami pa yung sa akin sa kuya. Ha? At lang kay kuya, sa akin mga pito. Last year yun. Yan yun. Ito na nga this year. Ah, this Wala year. ba? Ito na lang. Kuya, hindi nagagalaw yung kanin. Sa kayo lang. Ito pa lang. Ayun naman kumain. Dami ko yung tinapay eh. Gusto ka ba? Ito, ulam yan. Yan naman yan. Masarap din naman yung salmon eh. Yan naman yan. Hmm. Kumain ka na. Parang Chinese food. Yan naman yan. Oh. Kuya, kakamli ko parang sarap. Dito. Ngayon mami guys. Dito guys, dito. Ano ako? Dalagan niya ng red bull. Makapag-fight din. Ang sarap guys. Kuha na kayo din guys. Makasarap dito dito. Ay, di pa nila. Madami pa yung rice na guys. Di ba kuya? Dami ng rice. Ano dito? Nakita lang naman eh. Alam sa auntie. Yung lang kami. Dog po dyan. Siguro guys, dadagdag ako ng rice. Ang sarap ng ulam. Ano ba? Siguro nga, siguro lang. Hindi naman tumulong. Hindi lunch time. Lagyan mo natin ang soft drink. Nak, lagyan mo ng soft drink. Ay, ito ba? Hindi. Tapos ng aking shrimp. Joke lang. Ilan ang tagat ng ulo? Ang dami, hindi ko pa pala naubos. Naiya pa kayo sa isa. Isa pa. Ano sa ulit Kain na, nainom ko. Gusto ko na pero, Ito na. kung nabili tayo, meron ng hipon, tapos yan, nilagyan niya. Shoutout mo na kayo. Shoutout mo na sila tita Tikoy. Tita Mac. Ano? Tita Mac. Shoutout. Tita Tikoy ko. Wala. Saan? Tapos na ako kumain guys, nagmamangga na ako. Ba't hindi ako nakadaan? Lipit na. Lipit na agad. Ito po sa may hipon. May isa pa.
Ito mamaya, ibalik mo sa garapon niya. Nandun sa ano, yung hit mo. Bagoong. Init. Sarap. Nagawang bagoong, niluto ko. Tembong. Sarap. Kain tayo. Ready ko ka na. Mamaya ako dapat umalis. Ang kakahing ng sili, pinagkakinain ko. Kami tapos na kay Dita. Dapat kami na pala nito yung mukbang. Bagang kumain. Tsaka hindi naman din natin bukbang eh. Nice na po eh. Abot mo na yung mga dito. Tayo, wala na. Mangga. Dapat lang mukbang na tayo ng mga baby, no? Mangga. Kukunin na lang yung mga baby. Tapos. Walang sula. May bagong pa. Busik ka. Ang sarap. Tagongang. Makikita ito. Wala ko sa. Tagongang. Yay. Mangga. Mangga naman, kaya mo ito lang sa akin. Ito rin. Bakit? Wala naman. Dito lang sa Wala namang mangga. Kasi wala. Ano yung dapat? Wala no. Nilubasan ni Tito. Lima na lang natin. Dali wala kain siya kang magal. Pwede ba ito kainin na? Kasi, ako lang. Tapos lang sila nakikita ko sa mangga. Buhay tapang. Ay nga. Boy, tapang hindi na ubos ang ulam. Boy, tapang. Pwede lang. Sa mga basers niya. Alam mo. Mga basis daw. I love you. Sabihin ni Tito. Nangalagay siya ng boy tapang. Ito na ba rin ba siya? Sa mga nilo. Agad. Ay, di boy, tapang. Sa mga mahiyang nila lang. Ito sa inyo. Ang guys, ubos na yung kinakain namin. Hindi naman tumukbang eh. Lunch time. Dito, hindi mga juice. Buhay ka. Baka nang kita yung lutong sabi lang. Hindi. Sabi ba? Bye-bye! Tapos na yung mukbang namin, naubos na yung hipon. Pero yung tapos na sigang ako hindi. kumain. Ako yung nauna sa May kanila. mangga at Mabilis may ako kumain. bagoong. I'm ninja. Bye-bye! Bye-bye! Daddy, bye-bye mo. Oo na.